Tukad ka mo, Che. Okay. Dali man lang. Hmm. Ano pagkaabot duman sa anong labordo baga? Oh. Tapos, Anong diretso ka ito? sign. May ayaw lang. Saan duman ang agihan ka lolo mo? Ka lolo mo kulit. Ha? Aram ko. Ha? Aram ko. Sa diretso na ito dahil na mga ano. Duwa ba itong agihan parod ka? Hindi na paduma na kalolo mo. Kasi Ano duman na ibig sa may balyaw? yung nga ni, hindi sa may makawayan na. Iyo. So, magasamay. Balyaw ang diyan. Duman sa may laro. So diretso sana. Baka maagad-agad ka kalabordo ano. Iyo, duman naman kang tinalabot daw. Duman. Bako digdi sa may pinaagihan baga na lolo. Inte, ay ni pa inte. Ay, sa nguya ka nang gawa. Ikaw ang magi sa nguya. Yan. Sa mga Koragon, nandito tayo sa bahay ng aking pinsan dahil may nag-request sa akin na si Mark Milatante. Nag-request kung ano na daw yung update sa bahay ng aking pinsan dahil nung nakarang buwan kasi yun, tagal-tagal na sinare kasi yung ginagawang bahay ng aking pinsan kung tungkol sa pag-layout para makatipid. Kaya nag-comment sa akin si Mark Milatante, ito para sa iyo to. Comment mo na to. Ito papakita ko sa iyo yung ginawang bahay ng aking pinsan, bali hindi pa tapos to. Kaya ipapakita ko lang sa iyo kung ano na itsura. Sige. Ay mga Koragon, shoutout pala sa iyo Mark Milatante sa pag-comment mo kung anong update ng bahay ng aking pinsan. Ito yung bahay nila. Bali hindi pa tapos yan. Ito yung dati nilang bahay. Ito yung sinasabi, ito yung kinament mo sa akin kung ano na itsura. Ito na yun. Yan na yung itsura niya. May panty pa dumo to. Ito. May pintuan siya dito. May isang pintuan. Tapos yung poste. Hindi pa tapos. Nasa triangle na bakal. So tayo sa loob. Paano na lang birindahan ka itong dalawa ko? Ito yung itsura ng kanyang loob. Ayan. Kasi magkakaroon na siya dito ng partition. Magiging dalawang kwarto daw to. Ayan. Tapos may bintana na siya. Ang bintana niya ay 1, 2, 3, 4, 4 na bintana yan. Yan. May pintuan rin dito. Pintuan din siya dito sa sa kabila. Ngayon, yung itsura ng pagkagawa ng bahay ay yung poste niya dalawa lang. Bali 4 lang ito. Saka yun. At saka ito. Tsaka yan, 4 lang. Sa gitna, yung gitna lang yung nagkaroon ng poste. Dito sa mga kantuhan, lahat ng mga kantuhan, yan. Walang poste yan kasi yan yung nagustuhan ng aking pinsan dahil para makatipid lang sa materialis, para magawa lang agad. Kaso, yun nga, talagang wala talaga, kumbaga gipit pa rin. Tsaka wala pa siyang wala pang biga, napansin nyo. Yan. Wala pang biga yan. Taikot, wala pang biga yan. Yan. Sige. Ngayon, mag-iisang patong pa siya dyan bago biga. Mag-iisang patong pa yan bago biga. Tapos
Siguro mga ganun din gagawin niya, triangle din gagawin. Ang patong nitong hollow blocks na to galing ibaba, dalawang patong yan. Kaya bali na sa 3C patong yan. Pag magdagdag pa ng isa, magiging 14 yung patong yan. Ang pang 15 niya yung pinakabiga na. Yun na yung pinakabiga niya, yung pinaka 15 niya. Ano pa ba? Bali yung ginawa namin to, ano lang kami, kumbaga walang bayad yung paggawa. Yung paggawa nito, tinulungan ko ng pinsan ko, kumbaga para magawa lang. Walang labor to, kumbaga ang nagastos lang dito materyales. Walang labor sa paggagawa. Ngayon, bali tinanong ko yung pinsan ko, ang nagastos niya nito ay abutin na doon ng 30, kulang-kulang 30 ganun kasi lahat kasi bili. Kaya hindi lang dito binayaran yung paggawa namin kasi kami lang gumawa, pinsan ko tinulungan gumawa. Ayan, yung itsura niya di pa tapos. Kaya yan Mark Militante, yan yung request mo sa akin, ina-update mo kung ano na ba itsura ng ginawang bahay. Ayun, di pa tapos, bali kalahati pa lang yung mga poste. Ayan, mga malaki-laki pa mga gastos dito dahil magpo-flooring pa, tapos magpo-partition pa dito, partitionan pa yan. I-update ko na lang kayo pag gumawa dito yung pinsan ko, tapos mapinis niya na, mabubungan na, kasi yung bubong ditong gagamitin ay hindi yero. Gagamitin ditong bubong anahaw, kasi dito sa amin ang ginagamit na pang bubong anahaw, kasi malapit kami sa dagat, sobrang init, kaya anahaw lang nagustuhan namin para medyo presko naman. Kaya shoutout sa iyo Mark Militante, ito yung kailangan mo, request mo sa akin, sana itang kiligin mo to. Maraming salamat. Ayan nga pala mga Koragon, may bago pala akong gagawin na na bahay. Maliit lang katulad din dito, o mas maliit pa dito. Kunti lang yung budget, kaya papakita ko rin sa inyo kung paano ko yung gagawin para may matutunan kayo kahit kunti sa aking ipapakita sa inyo, para magkaroon din kayong idea kung paano makatipid ng mga materialis na gagamitin, at para kung sakali magkaroon kayong idea kung paano gumawa ng bahay na pansarilihan lang, para matuturin kayo. Ipakita ko sa inyo, umpisan ko siguro mga bukas o kaya isang makalawang araw, update ko na lang kayo pag umpisan ko na. Kaya maraming salamat. Thank you sa mga subscriber ko dyan, sa walang sawang suporta. Thank you sa inyo. God bless.